and gentlemen, please welcome Mr. Emmanuel de la Cruz. So, taas ng kamay person A. Yan. So, si person A is the first one to do the exercise. Kasi ano to hindi siya humihinto. Nag-shift siya from person A to person B. So, para siyang loop. Hindi siya natatapos. Then English, your hair is black. Okay? So, ganun lang. Your hair is black. Pwede rin you're wearing a red shirt or your shoes are untied. So, lahat very physical, observational. Perlat ako. May peklat. May perlat ako. May peklat ka. May perlat ako. May peklat ka. Huwag nang ngipin. May balbas ka. Okay, see? That's very, very good. The real connection happened when sinabi niyang puti ng ngipin mo. Wala na siyang masabi, pero he's connected to him. It's as if we're not here. It's as if, di ba? Because in real life, hindi naman palaging may masasabi ka eh. Pero ang tanong, connected ka ba sa scene partner mo? May nangyayari ba sa inyo? Yun ata, hindi ikaw. Ikaw, Dong! Kinakausap kita! Hi! Bakla ka? Haba na buhok mo! Bakla eh. Hindi ko siya bakla! Bakit nakita kita sa banyo? Siyempre, umiiyak. Nakita kita sa banyo, umihi ka pa ako! Alam pa tayo, nakita kita, huwag kang magsisinungaling sa akin! So, siguro bakla, nagbabakla-bakla. Ako, kaya nga pinag-disti kita, di ba? Kayo mo ito. Yung mga nananalo dito sa bayan natin, yun yung mga may gustong mangyari. Tayo, di tayo dapat doon sa tama lang. Doon tayo na sa sobra-sobra kung saan makukuha mga kami natin yung gustong-gusto natin. Ilang buwan, ilang taon natin sinakripisyo itong bagay na to. 5, 6, 7. Hindi naman Paninja-ninja ka pa, nakita naman kita. Hindi naman ako ba? Kasi love niya ako ni Mami. Pero ikaw pa rin nakasira. Alam mo, importante yun. Sa lola natin yun. Sa lola pa ng lola natin yun. Tapos sinira mo. But you're asking for too much. You're asking for too much, Basha? Okay. Sapa. Tama na yan! Walang pupuntahan yung kapatid mo, Leo! Ba't di nyo pigilan? Ba't di nyo pigilan? Sundan ninyo, lagi kayo nagtatago dito. Sundan nyo, lagi na lang kayo nagtatago dito eh! Ano ba tatay dito? Ako. Sino ba tatay dito? Ako ba? 2 linggo pa. Bakit bang katik-katik ang palitan ako? Ang nipis ng kilay mo. Ang nipis ng kilay mo. Nipis na kilay ko. Ang nipis ng kilay mo. Ang nipis na kilay ko. Ang nipis ng kilay mo. Ang nipis na kilay ko. Ang nipis ng kilay mo. Ang Nice! nipis na kilay ko. Sana hindi nila ako naging ano. Sana hindi nila kita naging anak. Ngayon kung inisip mo, na hindi mo ako pinili bilang ina mo, sana maisip mo rin na hindi ito buhay na pinili ko para sa inyong mga anak ko. Kunin mo mata niya. Kung iniisip mo na sana hindi na kita ipinanganak, sana maisip mo rin na ilang beses kong inisip na yun. Nakikinig ka ba sa akin? Newspaper pa lumabas, tapos kinonfirm ng Malacanang yung news na may 6,000 US troops, no? US Army na tropa sa Mindanao. Bakit kaya doon nakadeploy na hindi natin alam? No, at 3/4 ng forces ng AFP ay nasa Mindanao nakakonsentrate. So yung malaking gera ay nasa Mindanao. Bakit kaya?
kasi nga napakalakas ng ng armed struggle doon kasi ang daming natural resources na pinag-aawayan. Nung nawala na ito, lumabas yung mga filmmakers. So sa Mindanao ngayon, ang mga leading filmmakers ay sila Sharon Sanchez daw, nasa Manila na siya, pero pag nagsushoot siya, umuwi siya ng Mindanao. Gumagawa siya ng pelikula daw, dinadala niya sa Manila. And dyan si Sharon Dayok, si Sharon nasa Manila na rin, pero pag gumagawa siya, pupunta siya ng Mindanao. So yung mga projects and documentary ngayon ay sa Mindanao, tungkol sa mga Moro people, ano? Taga Zamboanga siya. Andun si Tengong Ansakan, Muslim siya, gumagawa rin siya ng pelikula. Ako, taga doon ako. So, itong mga filmmakers na to, ay pati yung mga young filmmakers namin, ang kanilang mga kwento ay iba't iba kasi iba't iba yung parang kultura na pinagmula nila. Iba't iba yung social context na nakamulatan nila. Kaya ang mapapanood din ngayon ay variations ito ng mga pananaw, no? Sa tungkol sa Mindanao. Kung ba kayo nagkakaproblema may mag-usap or may gumawa ng film sa mga lugar na mahirap puntahan or... Ang pinaka-the best na ano niyan, yung mga school days, mas madaling gumawa. Kasi yung kanilang tema ay posibleng hango lang sa kwento, inspired galing sa kwento sa kuniyasa sa eskwelahan. Yung geography of idea ng Mindanao ay malawak, ano? Kasi may tribo ka, may 13 tribes kami. No? Ang dami-daming lengguwahe. May Muslim ka na 3 million sila, concentrated sa maraming lugar. At may Christian settlers galing sa Pampanga, Ilocos, Cebu, Visayas, nasa Mindanao. So parang melting pot kami. Lengguwahe nila, ang kapangpangan na lengguwahe. Huwag po tayong mahiya. Kasi tapusin na po natin yung Imperial Manila na laging nagdidictate sa ating culture. Diba? May sarili tayong kultura dito na kailangan maging proud kayo. Parang kami din na nagiging proud sa aming sariling kultura. Lalo na sa Pampanga, very prone tayo sa influence kasi tayo yung mga non-Tagalogs na closest sa Metro Manila. Diba? 1 hour away, nasa Manila ka na. At nakakagulat rin sa kanina. First time ko kasi rito, ang daming magagaling na playwrights dito, ang daming magagaling na mga tao na nagkaroon ng pangalan doon sa national, no? sa ating bansa. Kaya kailangan na buhayin ninyo yung pride na yun. So here to talk about the Cebuano film Viernes and the Cebuano film scene in general, ladies and gentlemen, the incumbent Visayas representative of the National Commission on Cinema, Ms. Bambi Beltran. Mayong hapon sa inyong tanan, good afternoon. So, Cebu City is always competing with Manila kasi kami yung ikalawang biggest sa ekonomiya. It's the same with films. I speak English kasi sa Cebu, we would rather speak English than Tagalog. Sorry. So, naninibago ako pag nagtatagalog. Anyway, so, when film started in Manila, it also started more or less at the same time in Cebu. They had 2 golden ages. We also had 2 golden ages. So, in the 60s and the 70s, that was supposed to be the second golden age of Cebuano films. That's when the names Matranillo Jr., Gloria Sevilla, Caridad Sanchez, that was when they were famous. Pagkatapos nun, Cebuano films went on decline. Hindi na kami makakakompete sa Manila films. Films ito, hindi digital. And we had to rent equipment from Manila, bring it to Cebu, and shoot our films.
alam mo kaagad na na-set niya ng tama ang tone. Nung bumili siya ng pagkain, hindi agad ni-reveal. May mga ganung technique siya, hindi niya na-reveal kung sino ang kausap niya. Yung pala, hindi pa, andun pa siya. Andun yung styro. Tapos sinigarilyo siya. Oh. Kala mo, may darating, pero wala. Andun pala. Oh. Kumain ka na. Anong pangalan mo? Pagkatapos yan, kahit marami sa sinabi, pero yung blocking niya, pinatayo niya yung actor niya. Nag-ano siya, parang fashion show, parang nag-Q&A. Magandang staging yun. Style yun. Na hindi mo makita yung maturity ng directing doon sa Kembot. Parang sinasabi mo, yung Kembot, maayos yung kwento. Nai-survive siya ng kwento. Hindi ng craft ng director. So, kumbaga, dapat sa script siya if ever man tribute. One is, gives us the most Kapampangan feel. Ako yung huli. Yun talaga ang ma-identify ko. Yung best in PD, yun ang ano ko. Yun lang. Yung huli. Kasi nung ganito siguro sa Pampanga, Di ba sabi ko pa, bakit may lapel yung ano? Akala ko, technical ano nila. Yun pala, may play. Nagpa-practice sila ng Via Crucis. Oo. practice ka lang. Pero pag sa kulin, may control talaga yung director, may craft talaga. Actually, magandang material niya. Oo. Magandang material niya. Oo. Oo, The maganda. concept na, di ba? Yung ganun. Yung ano niya. Ang dialogue na talaga ako may problema. Sobrang heavy na preaching. Hindi. Pagpalagay na natin, hindi talaga maganda ang material niya, pero naging maganda ang pelikula. Dahil sa direction niya. Oo, control, pagko-control yun eh. Ito, dapat ganito ang eksena, pinatayo ko na siya. Papatayin ko na siya, mag-move yung camera ko dito. Mag-i-exit ako. So, magsasuggest lang yun. Wala siyang shoot na sayang. Lahat ng shoot niya may purpose. May purpose lahat ng shoot niya. Yun ang maganda sa akin. Nagplano yung director. Kung itatapat mo lang siya sa Kembot, alam mo yung parang ni-rehearse. I-document mo ito, i-video mo ito. Parang ganun yun. O nang, mayayari na ka pala memiti. Sa kaluglug may kanya masalese. Ba't ko niya abor yan to? Ikati walang taka pero butas ka! Pati ko pong sabong. Wah, Tin. Ate mo, lagit lang mamamati rin. Hindi, sasangkin mo sa lese? Eh, kumatakas kang tatang mo na may loking manok. Nay! Uy! Ikaratang ko! Balam naman akong kalawat ko eh. Para po kayong umuna kang kalahok. Palakpakan tayo po'y Diyos ha. Kalalaki! Koto ko na nga ng gatela magiging sa ring at kayo kening yato. Bakit? O ma'am, malyari kang cookie kang tatang. Mamano ka ka rin? Palinas maging agdo. Painawan na ka akin. Naman mapali eh. Drawingan mo na ako pinmisan. Ikay Jonah, di ba? Wala ka na, lagay pa maglulmukin. Buto, ating kakasalubmukin. Chismis ka to. Ala naman kayang pinag-aralan yun eh. Sabi ng ingkong ko, din ka nung bakla, kaya Megi lang bakla. Atin ka nung evil spirit at sinanib karela. Demonching espiritu! Oma! Oma! Oh, basta mimingat kayo lagi, Ken, ha? Linlin na may papaborin. So, tingin synopsis mo, Tingin mo, Leon. Wah, makakapiyapin. O teka maging professional! Paulit-ulit na mo! Ma, ito ka pa sa kiki. O tarang may palta na. Happy birthday! Kasi hindi ka yung kandila sa gulina. Ikaw mo. Hindi ka galing mo naman mag-English? Magobra call center. What's up, girls? How you doing? Matari trapari or what? Nandito ba kayo? Sabi mo alas 12. Whoa, whoa, whoa! Pinaniwali no, oh. Sungit mo! Ito kasing sasabihan da.
Nakesyo kaluguran mo kung ano. Eta na may kaluguran ka niyan. Anyway, ilan ang maging inspirasyon dareng marakal a filmmakers. Kalitang mumunang panahon 1930s and 1950s were considered the golden age of Philippine cinema. Pero ngayon, yung kasalasayan naman ning pelikulang Kapampangan, makuya diamo, pero eta magkulang magkulang sources of inspiration din in this modern times. Of course, balutan naman ning deng Lagyong Brillante Mendoza, Cannes Film Festival winner. I think we also have in our midst a producer of world-class films, Ferdy Lapos is here. At bali po, for the 2014 Sinakabalet, ikip ko po ang sakripisyo ng Direct Jason Pollack Samana. Balami sa po because of all the reta pong delanana, kening pamagbuo keng 2014 Sinakabalet, balami sa po enemy tuloy. Pero kalupa na po nitang ikit tamang sa sabyan ng Mr. Alexis Choseco. Ing pamangawang film, ingaganagan pong gagawan tamo, kailangan natin lugod. That is why you are all here, I believe, is because you love the medium, you love filmmaking, and most of all, you love Kapampangan. Here today is the family of the late Agnes de Guzman, writer, actress. Mary de Guzman and attorney Norman Dick de Guzman, pasalamatan na kayo po kayong kontribusyon ng Agnes at bilang pagtanda ng lugod na ni industriya kaya, na po rin kayong kabalin. We would like to give you this award of recognition. I will read it first. Award of Sinakabalet, Kapampangan Film Festival, together with the Angeles City Tourism Office and Holy Angel Center for Kapampangan Studies, present this award of recognition to Agnes P. de Guzman, film and TV writer, for illuminating movie and television screens with her stories of real life, woven and written to engage and entertain. For her prodigious output of screenplays, telenovela scripts, and written works of all genres, some enriched with Kapampangan themes, and for her passion for the art of cinema that knows no bound. Representing this award, given this 30th day of December, SN Clark, Balibago. The nominees for Best Actor: Ebol Rosales, Talapangabos. Jerome Pineda, Informerong Kembot ng Anton. Lalo na kung Joven Galang Jr., King Pangakupas ning Matingkad kung Kule. Talayang gagawang marok. The nominees for Best Actress: Leo Sarmiento, Miss Zaka. Avi King Santos, Andrea. Sorry talaga. Saivitri Villarreal, Jonah. Jonas Ponyo, Susukdul King Banwa. Justin Gomez, Post Hoc Ergo. Bambalito Lakap, King Sepu Ning Pabelo. The nominees for Best Cinematography: King Sepu Ning Pabelo. Paborito ke ing kantang ini. King Pangakupas ning Matingkad kung Kule.
Susukdul King Banwa. Nominees for Best Direction. Milyari mong... King Pangakupas ning Matingkad kung Kule. King Sepu ning Pabelo. Miss Daka. Informerong Kembot ng Anton. Talapangabos. Nominees for Best Editing. Talapangabos. Paborito ke ing kantang ini. Miss Daka. King Pangakupas ning Matingkad kung Kule. The nominees for Best Music. Jonah. Paborito ke ing kantang ini. Miss Daka. Nominees for Best Production Design. Susukdul King Banwa. Jonah. Talapangabos. Informerong Kembot ng Anton. Nominees for Best Screenplay. Miss Daka. King Sepu ning Pabelo. Informerong Kembot ng Anton. King Pangakupas ning Matingkad kung Kule. The nominees for Best Sound. Miss Daka. Oh! Nung matay ka bukas. King Pangakupas ning Matingkad kung Kule. Diyosa. Susukdul King Banwa. Ready sana po, yung winner. The Golden Carabao Award for the 4th Sinikabalan Kapampangan Film Festival Best Short Film is given to... Ano po? Miss Daka by Carlo Marco, San Fernando, Pampanga. Suki ako ng Sinica Ballet mula lakbe, matuwang dalaga yung miss na nasungkit ko din. Maraming salamat sa mga tumulong, sa mga kasama kong co-filmmakers ko na you keep me inspired, you keep me, alam mo yun, yung tipong pag napapanood ko ngayon na you're so professional at nakakahanay ko yung mga ganitong mga kaming pelikula. Sa mga nakasama ko na sa pelikula mula nung una, maraming salamat po. Mga tao dito, mga artist, maraming salamat dahil sa inyo kung bakit ako nakatayo ngayon sa stage na to. Siyempre, hindi ko rin pwede kalimutan pasalamatan
ang producer ko na mula uuhuging bata pa ako na Holy Angel, ginawa niya ako to be a theater actor. At ngayon, sobrang salamat Ate Michelle Pinoro. Of course, Ma'am Chief Pangilinan ng Bella Mondos. Siyempre sa kasabayan ko, kapatid ko, girlfriend ko, asawa ko, siya na talaga lahat, Dionelyn Sarmiento. Hindi ko pa siya girlfriend, pero parang gano'n. Okay. Tapos ang nanay namin pareho, mag-nanay po sila sa totoong buhay. And the story is a bit kahawig na based on real, pero hindi pa po patay yung tatay nila, pero nasa Saudi. So yun, yung Mistaka is a script na kasama ng bato talaga, so sabay na nasulat yun. So yun, baka may gusto kang pasalamatan. Kasi bago pasalamatan, kaya po si Kabalel. Pasalamatan talagang Maragol. Then meron po ang Melbe, salamat po at Aburi, Nakapil. Tuldula ka rin, huneng karasku ka rin, insabianda, dapat kita, mundap kita, karasku kita, insabianda, dapat ka rin, makabusi, makamuri. Pakiramdaman